eto na yung ating, medyo pale yung mukha ko talaga, sobrang lipstick ko lang, hindi ako nagkilay. Eto naman guys, ito yung baon niya. Bread with egg para maglilipat bahay na naman ulit tayo. Yes. Bago magtaas yung kilay, ano muna, pakinggan nyo muna yung aking sasabihin. Pero yun nga, pinagdasal ko to, pinag-isipan ko tong mabuti. Hello, good morning guys. So, ito ako actually makulimlim yung araw. Today pala is January 29, 2019. Today is Tuesday. And nagluluto ko ng breakfast namin. Maaga akong nagising kanina mga alas 3 kasi si Papa may biyahe siya ngayon papuntang Bukid Valencia. Ayun, meron siyang ano doon, at least once a week na biyahe. Kaya andun siya. Kami lang dalawa ni Hagi ngayon magbe-breakfast. And yung aming ano is yan lang. Bread at saka egg. And eto, binili ko to kahapon. Bakit open to? Binili ko to kahapon binili ko yan kahapon yung melon. 30 per kilo. Binili ko siya dyan lang sa may fruit stand. Kaya, meron akong sasabihin sa inyo. Hi guys! Napabag po nagkaloob bag. So, nagkalat pa yung aming kabahayan. As always, wala namang pinag-iba. Pero I'm so excited na ibalita yan sa inyo mamaya. Pero for now is kakain muna kami. Magkakape lang kami kasi kami lang naman dalawa. Mamaya na kami kakain ng kanin pag before kami pumunta sa school. Yung ano ni Hagrid, umagahan, I mean lunch, ayan. Kasi diba, hindi na siya nagla-lunch pag ano. Ayan. Yan yung kanya. Ako? Magamayak yan na Yan yung Milo niya. Ayan, kain tayo guys. Mamaya kami magpo-fruits. So, eto guys, mag-ano ko ng melon. Ayan siya. Yan yung aking melon. Matamis daw pag meron ganyan. Hindi ko lang nakikita nyo. Ganyan. Medyo maputi siya dito sa ilalim. Pero actually, hindi totoo feeling ko. Kasi ilang beses na ako nakabili sa palengke ng ganyan. Hindi pa rin siya matamis. Ay, hindi pa rin siya matamis. Ano pa rin siya? Matabang. So, depende talaga. Depende sa ano. So, eto na yung ating, medyo pale yung mukha ko talaga, sobrang lipstick ko lang, hindi ako nagkilay. Ayan yung ating melon. Share kami dyan. Kasi tapos na kaming mag-aral. Magkukulay na lang siya ng kanyang, para pernali. At ikon, hindi ko nalagay sa egg. Tinamad na ako. Kaya, ayan, ipa-fry natin, defrost ko lang. Ayan na. Ay, my God, anak. Yan na nabi. Yung kinukulayan niya. Ayan. Feeling ko matamis siya kasi talagang pulang-pula siya. Mapulang-mapula. Hindi ganoon katamis. Pero carry na lang. Ayan. Nagpainit na ako guys. And then, eto yung spinach na isa-side ko dun sa aming ulam. Kaya, ayan. Ito naman guys, ito yung baon niya. Bread with egg pa rin. Kasi, yan lang. And then, etong, tawag dito, orange. Pero hindi naman ito lagi yung binabaon niya. At least once a week. At least mga once a week, meron siyang 2 or 3 gantong baon. Ayan, mainit. Lagyan natin sa bag niya. Ayan, tapos eto namang tubig niya. Hindi ko na nire-refill kasi anong tawag dito? Meron silang free na water naman doon sa school. Kaya okay lang. Doon ko na nilalagyan yan. Malinis naman to kasi kagabi inano ko yan. Yan lang yung dala-dala niya. So, ayan na. Yan na yung itsura guys.
Ganyan ko siya, nilalagyan ko lang ng soy sauce at saka egg and then bacon. Ayan, kain tayo guys. Hello guys! So, ayan. Dito na tayo mag-vlog dahil gusto ko makita ninyo yung kabuuan ng kusina na napakakalat. Pero mamaya na ako maghugas ng plato kasi hindi nakakayanin sa oras. Pero ngayon, kaya binago ko yung aking angulo is baka ito na yung last na makikita nyo yung mga nasa makalat kong likod, yung mga paninda ko, yung mga ano ko, nandyan lahat. Hindi na ako nagligpit kasi liligpitin din namin yan. Kasi nga, maglilipat bahay na naman ulit tayo. Oh, yes. No! Bago magtaas yung kilay, pakinggan nyo muna yung aking sasabihin. Ngayon, bago ako aalis dahil papuntahan ko si Harry, kukunin ko siya sa school. And yun, maglilipat bahay tayo ulit. Alam ko mayroon nang tumataas yung mga kilay dyan, pero maglilipat tayo, pero hindi, same address pa rin tayo, hindi pa rin tayo lalayo dahil sa taas tayo lilipat. Sa taas lang, sa ibang floor. Kasi ano to 1, 2, 8, nasa second floor kami. So sa third floor, doon kami maglilipat. Kasi, ano yun, nung yung nag-rent, no, alam ko na yung buong floor is nirentahan niya. So, nung December, nalaman ko na, yun nga, aalis na sila. Kasi natapos na daw yung bahay nila. Natapos na nila and kasi sa subdivision na sila nagpatayo. So, natapos na nila. Mga ano din sila dito, mga nasa 3 years. Parang ang pangit na. Parang hindi ko alam sa camera, paalaki ng boobs ko. Sa totoo naman, wala naman talaga akong boobs. Pero yun nga, naano ko sa likod eh. Wait lang. Ayan, kaya mga sa side, mga paninda ko na yan, di ba? Yung paninda ko at saka yung oil naglapit na sila. Pero anyway, ayun, nalaman ko na nung December pa na akala ko nung December na sila aalis nung katapusan, pero sabi sa January pa kasi wala pa daw kasi nakausap ko yung nag-rent dyan sa taas. And sabi, wala pa silang kuryente kaya hindi pa sila makaalis. So nag-rent pa sila ng another month. So yun nga, eto na yung last na rent nila ngayong month na ito, 30 or 31, I don't know, basta katapusan. Pero wala na yung mga gamit nila dyan na nahakot na nila lahat. And yung parang natira dyan mga yung higaan na lang nila na pinagawa nila, dadalhin kasi nila yun. And yun, I'm so excited na tawag dito, ipakita yung sa inyo. And isa-separate ko yung vlog, yung reasons or yung mga dahilan ko bakit napagdesisyonan na kunin yung sa taas. Pero bibigyan ko kayo ng idea. Kasi nung pumunta kami, nakita ko na sa taas, nakita ko na siya. Pero nakita ko yung, hindi ako nadala ng camera, hindi ako nag-vlog kasi nandun yung parents ng parang nandun yung nagre-rent doon. So nakakahiya naman mag-vlog na hindi nila alam na nag-vlog ako. So alam mo yung privado silang tao. Pero yun nga, hindi ako nag-vlog. Pero nung nakita ko talagang na-overwhelm ako sa sobrang laki niya. Hindi na sobrang laki as in super laki. Pero buong floor yung rerentahan namin as in buong floor. And I'm so excited na ipakita yung sa inyo. And gusto ko lang malaman yung comments ninyo or mga suggestions ninyo or yung mga pananaw ninyo sa desisyon namin ito. May mga ideas kayo or may mga gusto kayong sabihin about sa paglipat namin. Pero yun nga, pinagdasal ko to, pinag-isipan ko tong mabuti, and hindi naman kami lalayo, nasa taas lang, as in, kami yung room kasi namin is, as in, kabila lang talaga, nasa kami pinaka last, and yun, parang katabi lang namin yung pagdana nila paakyat. So, kung maglilipat man kami, hindi na siya ganun ka-hassle, kasi hindi naman kailangan mag-rent pa ng So, diretso na kami ipapasok namin doon. Pero yung aming problema lang is, hindi namin alam kung kailan talaga kami lilipat. Kasi 30, yung bukas yung aming last day dito, 30 sa rent. But, ipipinturahan pa kasi nila. So, hindi ko alam kung paano yung setup namin sa rent. Kung yung babayaran namin is magbabayad na ba kami ng
6,000 na hindi pa kami nakalipat doon. I don't know. So, bukas is iano pa namin yung may-ari kung ano yung setup na mangyayari doon. Pero I'm so excited. I'm so excited. Ang pinaka-reasons talaga na paglipat namin, guys, is actually yung sa business namin. Yon sa business at saka yung ito sa pag-YouTube. Para at least, hindi ko maipapangako na hindi magiging makalat pa rin yung bahay. Pero, kasi may isang room doon na plano namin yun yung lagyan ng mga stocks, yon. And kasi dito maluwag, pero nasa isang ano lang talaga kami, nasa isang yung higaan namin, nakikita niyo parang yung higaan namin, diba? Kasi nasa isang ano, para lang siyang pad na malaki. Yun talaga is meron siyang I don't know, 4 or 3 rooms, I don't know. Kasi yung isa parang yung main door. Kasi yung marami kasing daanan. So, ipapakita ko naman sa inyo yun. And I'm so excited talaga. Yun, I'm so excited na hindi ko lang sinabi sa inyo na maglilipat na kami. Ngayon lang na malapit na kaming maglipat. Kasi baka mabulilyaso. Kaya, yun. Kaya ngayon sinabi ko na kasi malapit na naman kaming maglipat. Actually, hindi na kami nag-ipag-empake kasi sa taas lang naman. No need na unti-unti na lang namin pagkakyat doon pag wala na sila. So, yun. Basta ang laki niya. Malaki kasi buong floor talaga yung nirentahan namin. And yun. Just comment down below, guys, kung ano yung mga suggestions niyo, yung mga gusto niyo sabihin or mga mga advice na ganyan. Please let me know kung ano yung mga ninyo. At saka kung meron kayong mga questions, kasi gusto kong sagutin yung mga questions nyo pag lipat na namin doon para at least bago na yung background natin again. Pero yan, hindi ko na lang inisip na palipat-lipat kami ng bahay kasi nasa isang pa rin naman kami, nasa isang building. Ang floor lang talaga yung nag-iba. And ginrab ko na yung opportunity na makuha talaga siya. Talagang pinagdasal ko to, guys. Pinagdasal ko to dahil sobrang mura talaga kung hindi niya may tatanong, yung rent namin dito is actually mas mahal pa yung nirentahan namin nung last na yung Pink House. Yung sa mga bagong subscribers, kung napanood nyo yung Pink House namin, 3,500 yung per month namin doon. At saka ang mahal ng kuryente. Kahit wala kaming aircon, umaabot ng 1,000 plus yung aming bill. Dito is 2,900 lang yung nirerentahan namin dito, guys. And sobrang liit ng kuryente. Nasa mga 600, I think minsan yung mayroong 300 lang dito eh. Doon sa amin pinakalas na nasa mga 800 yan yung pinakalas ata. 800, 86. Ganon. Pero so, yun lang, guys. So, sana ay isa-separate ko yung reasons ko, ano yung mga pananaw ko, kung bakit pinili ko tong maglipat ulit. Pero, yun. Mag-comment kayo sa baba, ha? So, yun. So, I hope you guys enjoy. Dito na lang ako magpapaalam. As always, magpapaalam talaga ako lagi pag, mga ganitong oras. Kasi mamayang gabi, ayoko na talaga mag-vlog. Alam niyo naman yun. And yun, i-enjoy nyo na yung aking makalat na background dahil pagdating na sa taas, meron na mga kalalagyan yung ating mga gamit kasi may mga kwarto na, may mga rooms na, and all. I'm so excited. And yun, see you in my next video, guys! And please don't forget to subscribe and i-like nyo kung nagustuhan nyo yung video na to, and see you in my next video, guys. Bye!